Ba, naghihilik pa siya. Oh, ang call center. Sa gabi, night shift siya, call center siya. So, sa umaga, naghihilik-hilik. Oh. Kita mo? May panaginip siguro. Ano kayang nasa isip nito? Oh. Aba, haro. Oh, naghihilik. Di ba lakas, no? Kita mo? Laking pinag-ano yan. Ewan ko. Pinagagawa sa gabi.